Ang negative daw kapag minultiply mo sa isa pang negative, nagiging positive. Bakit yung mga haters mo? Parehong negative nung nagsama lalong naging toxic. Ang topic natin ngayon ay operations on integers na angkop para sa grade 7 math first quarter. Hey guys, ako si Kuya Ems. Pag-uusapan natin ngayon ang operations on integers. Kasama dito ang mga sumusunod: addition, subtraction, multiplication, at division. Ano ba ang integers? Ang ibig sabihin ng integer ay isang number na whole number at maaaring isulat nang hindi nangangailangan ng fraction o decimal. Halimbawa, ang number 100 ay isang integer, samantalang ang 1/2 o kaya square root of 5 ay hindi integers. Ang integer ay pwede ring isang negative number, basta ang number ay buo. Ang 0 ay considered din na integer. Meron tayong tinatawag na number line. Ang nasa gitna ng number line ay 0, lahat ng nasa kanan ng 0 ay mga positive number o tinatawag din nating counting numbers. Sa kaliwa ng 0 ay negative numbers. Ang negative numbers ang inverse o kabaligtaran ng mga positive numbers. Pwedeng gamitin ang number line para sa mga operation ng maliliit na number. For example, para hanapin ang sum ng 15 at negative 3, kailangan mo lang i-plot ang starting point mo sa positive 15 at kumilos pa kaliwa ng 3 at malalaman mo ang sagot ay 12. Pero hindi practical ang paraan na to para sa malalaking numbers. Parang pagbibilang ito na gamit ang daliri. Mahirap nang gawin kapag libo-libo ng kailangan mong bilangin. Isa-isahin natin ang mga dapat tandaan sa bawat operation. Para sa addition ng integers, ganito ang pinakamadaling paraan. Pag magkapareho ang sign ng dalawang number, i-add mo lang ang dalawa at i-retain mo yung sign nila. Halimbawa, ang positive 10 plus positive 10 ay positive 20. Ang negative 10 plus negative 10 ay negative 20. Kapag magkaiba naman ang sign ng dalawang integers, kahit na addition ng operation, huwag mo munang isipin ang sign. I-subtract mo yung maliit na number sa malaking number, tapos gamitin mo ang sign ng mas malaking number sa sagot. Halimbawa, positive 15 plus negative 20. Gawin mong 20 minus 15, tapos kunin mo yung sign ng mas malaking number which is negative. So, ang sagot ay negative 5. Isa pang halimbawa, negative 8 plus positive 12, gawin mong 12 minus 8. At dahil mas malaki ang positive, ang sagot ay positive 4. Sa subtraction naman, minuend ang tawag sa number na binabawasan at subtrahend naman ang tawag sa number na ibinabawas sa minuend. Ngayon, heto ang pinakamadaling paraan para sa subtraction ng integers. Una, baguhin mo ang operation from subtraction to addition. Pangalawa, baguhin mo ang sign ng subtrahend sa inverse o kabaligtaran niya. At pangatlo, i-apply mo ang natutunan mo sa addition ng integers. Halimbawa, positive 12 minus negative 8. Yung positive 12 ang minuend. Negative 8 naman ang subtrahend. I-retain mo ang sign ng minuend at gagawin mong addition ang operation. Tapos, yung negative 8 gagawin mong kabaligtaran, kaya magiging positive 8. Kaya ang mangyayari ay magiging positive 12 plus positive 8 na siya. Kaya ang sagot ay positive 20.
Isa pang halimbawa, negative 25 minus negative 20. So, ganun pa rin. Babaguhin mo yung operation from subtraction to addition. Babaguhin mo yung sign ng subtrahend from negative 20 para maging positive 20. Tapos i-apply mo yung natutunan mo sa addition ng integers. Kaya, negative 25 plus positive 20. Magkaiba sila ng sign. So, disregard mo muna yung sign. I-subtract mo yung mataas sa mababa, 25 minus 20, tapos gamitin mo yung sign ng mas mataas na number sa sagot. Kaya ang sagot ay negative 5. Pumunta naman tayo sa multiplication. Sa multiplication, simple lang ang tatandaan. Basta pag magkapareho ng sign ang dalawang number na minultiply mo, ang sagot ay laging positive. Pag magkaiba sila ng sign, ang sagot ay laging negative. Hindi mahalaga kung ano ang mas malaking value sa kanila. Halimbawa, negative 10, multiply mo sa negative 9. Dahil magkapareho sila ng sign, ang sagot ay positive. Kaya ang sagot ay 10 times 9, positive 90. Sa panghalimbawa, negative 12 times positive 3. Magkaiba sila ng sign. Ano ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin, negative ang sagot. Kaya 12 times 3 ay 36. Ang sagot ay negative 36. Paano kung binaligtad natin? Positive 12 times negative 3. Pareho pa rin ba ang sagot? Ang sagot ay pareho pa rin. Negative 36. Dahil sa multiplication, basta magkaiba sila ng sign, automatic negative ang sagot kahit anong number ang mas malaki sa kanila o kung ano ang mas mauna. Sa division, same rules apply katulad ng multiplication. Same sign, positive. Magkaiba ng sign, negative. Example, negative 12 divided by positive 3. So, 12 divided by 3 ay 4. Dahil magkaiba sila ng sign, ang sagot ay negative 4. Isa pa, negative 30 divided by negative 3. Ang sagot dito ay positive 10. Dahil pareho ng sign yung dalawang numbers. Ang dapat nyong tandaan sa division ay espesyal ang number 0. Ang 0 divided by ng kahit na anong number ay laging 0. Kasi ang wala, kahit hatiin mo sa marami, wala pa rin. Parang feelings ng crush mo sa'yo. Yung kabaligtaran naman niya, kahit na anong number divided by 0 ay undefined. O sabi nga nila, cannot be. Magugunaw ang universe. Hindi mo pwedeng hatiin sa wala ang isang bagay. Subukan naman nating pagsamasamahin ang mga operation. Tulad ng natutunan nyo dati sa elementary, kapag multiple operations, kailangan mong sundin ang GEMDAS rule o groupings, exponent, multiplication at division, addition and subtraction. May priority ang mga operation. Mas inuuna ang division kaysa sa addition, at mas inuuna ang mga nasa parenthesis kaysa sa labas ng parenthesis. Halimbawa, quantity 28 plus negative 4 close quantity divided by quantity negative 2 times positive 4 close quantity minus 2. Ang gagawin mo, unahin mo muna lahat ng nasa parenthesis regardless kung anong operation niya. So, sa unang parenthesis, 28 plus negative 4 ay positive 24. Tapos, sa kabilang group naman, negative 2 times positive 4 ay negative 8. After ng groupings, meron tayong natirang tatlong numbers. Positive 24 divided by negative 8 minus positive 2. Unahin natin ang division. Positive 24 divided by negative 8. Ang sagot dyan ay negative 3. Pagkatapos ng division,
gawin mo na yung subtraction. Kaya magiging -3 minus +2. Babaguhin natin ang operation from minus to plus at i-inverse natin ang sign ni minuend kaya magiging -5 ang final answer natin. In summary, sa addition, ang sign ng mas malaking number ang magiging sign ng sagot. Sa subtraction naman, binabaligtad ang sign ng subtrahend at ginagawang addition ng operation. Sa multiplication at sa division, pag same sign, ang sagot ay laging positive. Pag different signs, ang sign ng sagot ay laging negative. At dyan nagtatapos ang lesson natin. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like the video, leave a comment, and share with your friends para mas marami pang matuto kay Kuya Ems. At kung gusto nyong abangan at panoorin ang mga susunod na lectures ko, please hit the subscribe button as well. Salamat sa panonood at hanggang sa muli!